up? Welcome back to my YouTube channel. So, ayun, kakaligo ko lang kasi hinatid namin sila Ate Apples and then si Baby Maria dun sa bahay nila na isa kasi sunduin na sila and pupunta na sila doon sa tutong nilang bahay. So, wala na po si Baby. So, ngayon guys, is gagawa po tayo ng lemonade slime. So, meron niya ditong spatula, container, yun na food color. So, guys, nakagawa na ako dati ng ganito pero clear siya. Kaya, ayan. Tapos, activator, then yung glue. So, yun na nga, mag-start na nga tayo. So, first, mag-add na tayo ng glue sa ating bowl. Tinaas ko na. Ayan, so, oh my gosh, wait lang. Ayan, may food color, guys. Ayan, so, yan, okay na yan. Oh my gosh. Wala, basa pa tong buhok ko. And then, mag-add lang ako ng food color. Gagantuin ko siya para dito mapunta yung food color. Kasi baka guys, masasobrahan ko siya. Grabe na siya na pagka-blue. Ayan, okay na yun. Dahil super strong niya, guys. Yan ako, nakikita niya. So, mix ko na siya. May yellow na food color pa, guys. So, na hindi sila, nagmi-mix, nagiging green. Nagiging green. Oh my gosh. Mag-add pa nga ako. Lang. Yan. Okay na yan. May yellow pa rin guys sa gilid. Ayun. Yan. Mix ko lang. And then, mag-add pa ako. Itong shake ko muna siya. Wala. Kakainis. Yan, and then may food color na naman ako guys. Ayan. Okay na yan. Mix ko ulit. Ayan. Ayan, okay na ito siguro guys. Ayan. Pero hindi pa kasi ako comfortable sa color na to. Lang ako ng konti. Kaya niya bumaba. Lang. Ko lang siya. Oh my gosh. Ang dami. 2 drops. Super dami naman yun. Okay na to kasi dark na siya guys. Uy. Yan. Hindi kasi ganyan yung color niya sa personal guys. Ma-dark na po siya. And ayoko ng dark na. Gusto ko lang din naman yung blue pero mga light lang ganun. Hindi yung mga dark na blue ganun. Diba? So mix ko lang siya. Balik ko muna to. Para na akong ayusin mamaya. Then, i-activate ko na po siya, guys. And then, mix ko lang siya. So, guys, balikan ko na lang kaya kapag na-activate ko na po siya. So, ayun guys, kaya na pa siya natapos. Pero nilaruan ko kasi kaya naging stiff siya. Dahil kaya ako pa nga nilalaruan. Pa? Bakit? So, ayun na nga guys, thanks for watching. And sana gusto niyo itong video na to. And kung gusto niyo itong video na to, give this video a big thumbs up and subscribe on my channel. And don't forget to like, share, and subscribe. Thanks for watching guys. Bye-bye. Love you all. Bye-bye.